pagutot. Pangalay nakita nyo, in English, kalang po, sa tao, sog mo pangalay. Bila, yung bila yun na magutot dara. So, kay kebaksin na si Johnson, nadara na yung pagutot. Yung baho, daw. Mabaw, sa minutot si Madyo Maroon ini. Kalogin pagkaw nun. Adara, laba, takin, takin walo. Okay, pangalayon tayo na pang in English, dupang. Ay, bila-bila may kabutangan. Anak, ambok anak, ambok anak, uli karang aruruan trasaw. Bisa may tapos ito ko lang muna, kita isang tao na, kami na may ito na, ako na.
Okay, babalan tayo sabihin biya, gadong-gadong ini. Gadong-gadong na kayo ni.